Ano ang English ng kanina? Oh. Kanina? Mali! Later! Mali! Kanina! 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 Ano yung English nun? Kung ang dog ay aso, Oh. ano naman ang trangkaso? Kakausapin mo yung alien, paano? Ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Bato lang yun. Isip ko kung bakit ganito ang langit. Nilayo ako sa'yo. Hindi ko matanggap, mahirap mapang. Ayan, so hello mga ka-project. So hanap tayo ng mga pwedeng pagtanungan ng random question at pwedeng manalo ng 20,000 pesos. Oh yeah! Yan ang bago nating segment So simulan na natin maghanap. Ito mga konto mga driver. Na dapat yung madali. Kuya, yung kamay niya. Kasi babas niya yung kanin niya Aray! Aray! Tutunog yan, tutunog. Ang galing mo pala dyan Hindi ko alam Okay, sa cambio. Kung ang first gear ay primera, ang second gear ay segunda. Ngayon, tuluyan kita. Out na! Ang panglima. Galing ha? Ilan ang butas ng Skyflex? Si kuya! Marami! Hindi naman yan. Ilan? Walo. Para lait-laitin ha? Butas ng Skyflex yung kanin niya. Marami nga! Meron bilang yan, meron bilang. Siyam. Walo. 48. 21. Mali! Wala. Okay. Kung ang dog ay aso, ano naman ang trangkaso? Ang galing mo pala dyan Hindi ko alam Mali! English yan niya. English yan. Kasi ang dog ay aso, yung English ay Trangkaso. ang trangkaso ng Pinay. Kasi kaya, sabi na. Ang kaso. Lagnat. Si kuya! Basta mo siya. English! English. Team mo doon. Mali! Si kuya! Mali! Ikaw! Next na! Blue. Blue. Okay, nako na! Wala ka! Nalo! Dalawa na. Kung ang electric fan ay ventilador, ano naman ang fan? Oh! Fan. Pan! Ano ang pan? Palog! Si kuya! Sandali. Pamaypay. Wala siya, pamaypay! Paling pan siya, pan. Hindi, pamaypay. Pero pan din naman. Ano naman ang saliva? Dila. Laway! Meron na sa'yo. Ano ang ibig sabihin ng letter E sa testa? Testa! Education. Gagal na! Ang galing mo pala dyan Hindi ko alam Hanggang lang.
Oh, ba't si tatay Kung din? ang atay ay liver, ano naman ang bituka? Up! Intestine! Matalino! Kaya pa rin tatayang balik. Ay, tinulan kita. Pinakamot! Kung ang almusal ay breakfast, ano naman Dinner. ang Paano masabi? Wala pa. merienda? Ah, siya. Ano, kuya? Merienda. Merienda. List ng merienda. Dalawa. Tatlo. Apat. Siesta! Mali. Ah, si tatay. Tay. Wala. Ah, si kuya. Ako! Break time! Mali. Recess! Oh, wala. Balance diet! Wow! Matasan ka ba? Okay, ikaw ang Pinakapoy, ini. Snack! List naman to. Ano ang English ng kanina? Oh. Kanina? Mali. Oh. Later! Mali. Ay, kanina! Oh, kuya. Oh. Kanina? Mali. Kanina. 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 Ano yung English nun? Last time. Ito, saka na to. Science. Ang English na mangkukulam. Ay, ng tatlong planeta sa solar system. Earth, Pluto, Mercury. Oh, Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. galing. Ay, nakal na science to! Ay, first name! Ay, kuya, pinuha na to 50 na, 50. Jackpot na? Oh, Jackpot na, 50. Ito, pero kailangan ng isang nila. Kailangan ng ito. Nakto. Kuya, kung kakausapin mo yung alien, paano? Sila ang magja-judge yan. Sila magja-judge. Oh. Una! Oh, pangalawa. Yeah! Ulitin mo yung Kakausap mo tanong. yung alien. Paano yung sound mo? Paano mo kakausapin? Science sa edit. Yan na yun! Ah, kung pangatlo. Meron pa. Ah, meron pa. Saglit, nagulat sa alien. Nagulat. Idol! Oh, pangatlo. Ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Pato lang yun. Pato yung kausap niya eh. Ay, kuya. Tatay. Isasambag ka ba? Para nang babarang lang ah. Si tatay. Sampay! Okay. Salamat. Salamat din po. Sige po. Sige po.